Ciao everyone! Welcome to Ana's Fashion! Today, gagawa tayo ng restaurant-style beef stew na gamit ang oven. So, let's get started. Bago natin lutuin sa oven, of course, lutuin muna natin ng saglit dito sa ating pan. Ang unang gagawin ay iba-brown ang meat. Napaka-importante nito, lalo na pag nagluluto kayo ng stew or braise. Dahil yan sa Maillard reaction. Simple explanation ng reaction na yan, ito yung nagaganap pag nagba-brown or caramelize na yung meat. The proteins and sugar start to play together. Pag nagsama na yan, ayan ang nagbibigay ng new flavors and smells. For example, diba yung bread, plain bread, pag nilagay nyo sa toaster, mas lalong sumasarap at bumabango. Same din ang meat, mas masarap yan pag brown kaysa sa boiled meat. So, ilagay na natin dito sa pan. So, maglagay tayo ng oil dito sa pan. Pag nag-brown kayo ng meat, kailangan nasa high heat kayo. Yung size ng meat natin ay nasa 3 to 4 centimeters. I-test natin kung ready na yung pan. Okay. Once na ilagay na lahat ng meat, huwag niyong gagalawin, huwag niyong istorbohin. Hintayin niyo mag-brown, saka niyo siya i-flip. So, mga 2 minutes. Then, pag ka-flip niyo, another 2 minutes. So, total of 4 to 5 minutes. Pag in-skip niyo tong procedure na ito, mapapansin niyo yung stew ay flat and plain lang yung lasa. Kaya napaka-importante na gagawin niyo ito. Makikita niyo talaga yung pagkakaiba ng inyong stew or braise. After browning your beef, ililipat ulit natin ito sa bowl. Ang gamit ko ay brown onion. Of course, pwede kayong gumamit ng red or white. So, hihiwain natin ito ng manipis na manipis. Paandarin na natin ang apoy at lutuin ang onion. Maglagay tayo ng oil sa same pan. Makikita ninyo yung mga brown bits na nagdumikit sa ating pan. Didikit yan mamaya sa onion at magbibigay ng super tasty stew. Ayan na natin. Season with salt. Marami akong nilagay na onion kasi ito yung nagbibigay ng slightly sweet taste. And also, to thicken and para magkaroon ng mas creamy na sauce. Pero okay lang kahit marami kayong ilagay kasi sa final result, hindi nyo mararamdaman yung strong flavor ng onion kasi magdi-disappear na siya dahil sa ating long and slow cooking technique. So habang naghihintay, let's cut our carrots. Ganito yung pag-cut ko kasi gusto ko yung may mga edges na nagaganap. Maglalagay tayo ng thyme or timo sa Italian. Kung wala kayo nito, pwede kayong maglagay ng herbs na gusto niyo. Pag malambot na ang onion, ilagay na natin yung 2 tablespoons ng flour. Then next,
maglalagay tayo ng beef broth. Itong gamit ko ay hindi talaga original beef broth na ginawa ko talaga from scratch. Ito yung ginamit ko. Si jelly siya instead of broth cube. Talaga ito yung ginagamit ko kasi hindi siya maalat. And lasang-lasa talaga siyang beef. Gradually natin ito ilalagay habang hinahalo. As you can see, yung onion, nagmi-melt na siya dahan-dahan. Nag-iwan ako ng mga 250 grams ng ating beef broth kasi ilalagay ko siya mamaya. Ilagay na natin ang beef. Dahan-dahan. Nakalimutan natin ilagay ang sugar sa sauce. But anyway, pareho lang yan. So, to balance the taste, 1 teaspoon ng brown sugar and 1 teaspoon ng wine vinegar o kahit anong vinegar meron kayo. Okay. Then, ang carrots. Haluin. Ilagay ang ating remaining beef broth. Then, season with salt and pepper. Then mix. Maglalagay tayo ng bay leaves. Bago nyo lagay yan, pag fresh ang gamit, tupi-tupiin nyo muna para ma-release yung aroma nito. Bango. Patayin ang apoy at ilipat na natin sa oven. Bago natin ilagay sa oven, sasabihin ko muna sa inyo kung ano yung mga advantages, bakit oven ang gamit. Siyempre, magtatanong kayo, bakit hindi na lang sa stovetop? Ang mga advantages pag gamit ang oven, first, pag ito ang gamit, mas even and gentle yung heat. So, yung beef, maluluto ng slowly and evenly. Second, mas tender ang beef because oven cooking maintains consistent low temperature. Ang result ay meltingly tender meat, hindi dry or chewy. Mas better din ang flavor dahil sa long and slow cooking method. And last but not the least, of course, minimal supervision. Convenient para sa ating mga nagluluto. Less stirring and attention. Hindi nyo na kailangang balikan ng balikan para haluin or i-check at nag-worry ka na baka nabuburn na siya sa ilalim, di ba? So, pwede kayong makapaghugas ng plato, makapaglinis ng bahay, or kung kahit anong activities na gusto nyong gawin. Hihintayin nyo lang sa oven kung kailan maluluto. So, ilagay na natin ito sa preheated oven, 160 degrees Celsius, at lulutuin ito for 1.5 hours. After 1.5 hours, i-check nyo kung malambot na yung meat, okay na. But kung hindi pa, pwede nyong i-extend up to 20 minutes to 30 minutes. Wala akong pangtakip para sa aking pan na pwede sa oven. So, ang gagamitin kong pangtakip ay itong aluminum foil. Of course, ang gagamitin nyong pan, make sure na pwede sa oven. Walang plastic na nagaganap sa gilid-gilid. So, dadalawahin ko yung takip nito para sealed na sealed talaga. Hindi mag-escape ang init. Yan. I-transfer na natin sa oven.
Yan. Buksan na natin. Ooh. Ang meat, wow, buong buo ang pagkaluto. And yung veggies, ang ganda ng pagkaluto. Kaya naman sinabi ko restaurant style kasi dito sa Italy, yung mga restaurant, ganito yung pamamaraan nila ng pagluto ng stew or braised, nilalagay nila sa oven. Even yung ragu sa mga restaurants, even nilalagay nila sa oven para pantay yung pagkaluto. And yung karne ay buong buo din, pati yung veggies. So, pag ganito pala, yung sa sauce naman, medyo naramihan ko yung broth. So, ang remedyo dyan, pwede ninyong pakuluan ng bahagya dito sa stovetop ng mga 5 to 7 minutes hanggang sa mag-thick yung sauce. Mag-thicken yung sauce. After 7 minutes, patay ng apoy. And there you have it. Our restaurant-style beef stew. Oh, parang ako nasa heaven. So, ang final touch, optional lang ito guys. Kung ayaw nyo, okay lang. Maglalagay tayo ng butter para mas shiny ang ating beef stew. Okay. At syempre, para mas malasa. Unti lang guys. Dahil ayaw natin ng maraming masyadong butter. Dahan-dahan ng pag-mix para mas malasa. Look at that. So perfect. Titikman na natin. Tingnan nyo kung gaano ito ka-soft. Look. Napakalambot niya. Bon appetito. So perfect. Tanan! Si Fabio. Taste it. Natikman niya na ito. Favorite niya. My God. You know what was surprise to me? This stew. It's a restaurant style. It's different than the stew that we make here in Italy. We are used to put potato, to put peas. But honestly, this one is it's more focused on the preparation and it's very accurate, the technique. And I have to admit, the softness of the meat, it's really amazing and amazed me very much. This is very elegant stew. So it's a preparation that it doesn't disappoint for sure all the person that you ask to taste, of course. Evenly yung pagkaluto sa meat. Yung cook sa meat evenly. Yeah. It's a very deep flavor. So I suggest to you to try and to let us to know in the comment. Very simple. Few ingredients. Pero na-amaze ako sa result. Ang sarap pala pag niluluto sa oven. Right? Yeah. Iintindihan niya Tagalog. You want more? Of course. Thank you guys for watching. See you in our next video. Ciao. For now.